Hey guys, it's me Abidon back with another video. Today, share ko lang yung experience ko nung ginamit ko itong Tide Pods. By the way, if you haven't already, please subscribe to my channel and hit the bell button para updated ka sa ating mga videos. Nabili natin itong Tide Pods na 42 packs sa Shopee for 899 pesos. Mas mahal kumpara sa liquid at powder detergents. Good for both HE and non-HE washers na din itong Tide Pods. Para sa mga hindi pa pamilyar kung ano ang high efficiency o HE detergents, mayroon tayong separate video tungkol dito na pwede nyo panoorin. 3-in-1 na siya, may kasama itong detergent, stain remover at color protector. Paalala lang na itagong mabuti ang Tide Pods sa hindi maabot ng mga bata dahil pwede nila itong mapagkamalang candy at maging dahilan ng pagkalason. Super concentrated ang Tide Pods, kaya naman ang isa nito ay sapat na for small to medium load. Dalawa naman para sa large load at tatlo para sa extra large load. Kung mapapansin mo, magkakaiwala yung mga ingredients niya. Yan ay para mas tumagal ang kanyang shelf life at ma-preserve ang effectiveness ng mga ingredients. Very useful ito lalo na sa mga mahilig maglabas sa mga laundromats. Hindi na kasi kailangang mahirapang magbitbit ng mga detergent bottles or magbukas ng mga sachets. Magbuhos at magsukat kung gaano karami ang ilalagay, magdala lamang ng isa o dalawa nito at ready to go ka na. Simple lang ang paggamit nito. Una, ilagay ang Tide Pods sa loob ng tub. Pangalawa, ilagay ang damit sa loob ng tub. That's it. Pwede na natin i-start ang washing machine. Mabango ang amoy ng Tide Pods. Ito na siguro yung pinakamabangong detergent na naamoy ko so far na nagustuhan ko. Hindi sobrang strong o overpowering, masarap siyang amoy-amoyin. At ito na nga ang resulta. After malabhan ng damit, napansin ko na may mga yellow stains ang karamihan sa mga damit ko. Ayan, I'm not sure kung nakikita nyo pero meron siya mga yellow stains. Ito pa yung isa kong. These are all pambahay. Ayan. Ayan, mga ganyan. Tapos pati mga decolor. This used to be light pink. Pero parang naging salmon pink na siya because of the yellow stains. Hindi siya masyadong obvious actually, pero parang nag-blend siya doon sa color pink. Ayan, pati underwear ko, lalagyan din ng mga yellow stains. Ayan. Wala namang kakaiba sa mga ginawa natin during that time. Hindi naman tayo gumamit ng fabric conditioner, malinaw naman yung tubig na lumalabas sa gripo. Ito lang Tide Pods ang ginamit natin. Buti na lang mga pambahay ang mga nilabhan ko kasi sobrang nakakapanghinayang kung mga pangalis sa mga namantsahan. Agad kong ni-research kung posible ba na may kinalaman dito ang Tide Pods. And true enough, may mga lumabas na articles tungkol dito. Marami na rin pala ang nakaranas nito. Ang paliwanag ng Procter & Gamble, ang parent company ng Tide, ang hindi daw maayos na pagkatunaw ng Tide Pods ang dahilan, kaya ang whitening ingredient nito ay nag-iiwan ng mancha sa mga damit. Ayon naman sa isang article ay in-improve na ng Tide ang balot o ang film ng pods para ito ay mas madali nang malusaw sa tubig. Which later in this video ay makikita natin kung totoo nga ba ito. Ilan sa mga itinuturong dahilan ng Tide sa hindi maayos sa pagkalusaw ng pods ay ang hindi pagsunod sa tamang paggamit ng pods. May mga gumagamit daw kasi na mas inuunang ilagay ang damit sa machine bago ang pods. Ang iba naman ay sobrang dami kung maglagay ng damit o nag-overload. Kaya wala nang space para makasirculate ng mabuti ang tubig at matunaw ang pods. Dahil dyan, ilan sa mga bagay na pwede natin gawin when using Tide Pods is: una, tunawin muna ang Tide Pods sa isang lalagyan bago ibuhos sa machine. Pagkatapos ko tunawin ang Tide Pods sa isang lalagyan, hinintay ko muna matapos maglagay ng tubig ang machine. Saka ko binuhos yung natunaw na Tide Pods. This way, may iwasan natin ang direct contact ng concentrated detergent sa damit na posibleng pagmula ng mancha. Babala, isa pa sa naobserbahan ko habang tinutunaw yung pods is sobrang matagal matunaw yung plastic film niya. Umabot ng around 20 minutes, hindi pa rin siya completely natutunaw. And may chance ito na baka bumara sa mga daluyan at mag-cause pa ng mechanical problem sa ating machine in the future. Kaya naman para maiwasan ito, there are two things na pwede natin gawin. Una is gumamit ng mainit na tubig sa pagtunaw ng pods. Or pangalawa, gumamit ng cloth bag or pouch. Dito, hindi na natin kailangan tunawin yung pods. Pwede na natin diretso i-shoot dito yung pods, saka natin ilagay sa washing machine. Itong cloth ang magsisilbing harang na sasalo sa mga stains, at the same time masasalo na rin niya yung mga plastic film na hindi matutunaw kung meron man.
Ang next tip natin is make sure your wash cycle is at least 15 minutes. May mga wash cycles kasi like quick wash or speedy wash na mabilisan lang. At dahil mabilisan lang, walang sapat na oras para matunaw ang pads. Kaya piliin ng mas mahabang wash cycles kapag gumagamit ng Tide Pods. Ang final verdict ko is Tide Pods is not worth it. Sa presyo pa lang, talo ka na kasi mas mahal siya kaysa sa powder at liquid detergent. Saka yung kaba mo na baka mamansyahan yung damit mo are enough reasons for me not to buy this product again. The only positive point niya, which is yung convenience factor, is also debatable. So that ends our vlog today. Kung may karagdagan ka pang impormasyon, suwestyon o opinion tungkol sa paggamit itong Tide Pods, huwag mag-atubiling i-share yan sa ating comment section. Muli ako po si Abidon. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!